guys, welcome back to my channel. Magandang araw po ito ulit. Ang inyong maestro Kelbong, kakabsat kang gagayem tatang aldaw. Ngayong araw na ito, tuturuan tayo ng aking parang kinakapatid na rin ito, si Cholo, na mag-drive. Agazem. OMG. Ayan, si Cholo. Okay. So punta kami nila Ma'am Camille, pero pre-namis mo ba? Oo. Pre-namis niya na ano, tuturuan niya ako mag-drive ngayong araw na ito. So I'll take the chance. So if you wanna see my driving skill, my learning of the driving, at yung mga tips kung paano maging isang mabuting driver, at parang maganda naman yung pagda-drive natin. Yeah, okay, so please stay tuned and keep watching. This is Maestro Kelbong. So guys, mamaya pa namin gagawin yung driving. Kakain muna kami. So ngayon nandito tayo sa San Juan, La Union. I'm still with Cholo Lekong. Ayan. Okay. So kakain muna tayo, magmerienda, kasi hindi kami nag-breakfast. At yung kasama namin na nagme-makeup eh, nandun pa. Nagpapa-makeup pa lang. Okay, so maghahanap kami ngayon ng makakainan dito. Suggest kayo kung anong masarap na kainan dito sa San Juan. Oo. Eh, syempre, sarado naman yung mga karamihan ng mga restaurants dito. So, maghahanap kami ng karinderya. Yan, karinderya lang ang kaya namin. Wala kaming budget. Yan yun naman ang buhay. Mahirap lang. Okay. Hey guys! May dalawa po tayong bagay na malalaman ngayon. May good news at saka bad news. So unahin na po natin yung bad news. Di ba sabi ko po sa inyo kanina na papaturo ako na mag-drive. Kasi nga kasama ko si Cholo. Kaso mukhang hindi na po mangyayari. Yun na po yung bad news. Pero ang good news po, napadpad po kami sa isang lugar na sa tingin ko isa sa mga pinaka serene and very solemn places. One of the most solemn places dito sa La Union. Ito yung Lotus Valley Farm. Ayan. So sinamahan po namin yung kaibigan namin for her photo shoot. At eto nga, na-discover po namin na napakaganda pala ng lugar na ito. At maraming bagay na pwedeng gawin. Pwede ito sa mga magjojowa, pwede sa mga grupo, pwedeng pang retreat, pang team building, pang photoshoot para sa mga ikakasalo kaya magde-debut. Ang ganda po ng lugar. So hayaan niyo po akong ipasilip sa inyo kung ano pong meron dito sa Lotus Valley Farm. Dito po sa May Dasay, San Juan, La Union, kung nagagawi po kayo dito sa may papuntang San Gabriel, meron pong daanan na papasok sa Balbalosa. Doon papasok lang po, and dito na po mararating niyo po yung Dasay, San Juan, La Union. So bibigyan ko na lang po kayo ng exact details about the area diyan po sa my description. So kung bago po kayo dito sa channel na to, please don't forget to subscribe, hit that like button, and of course the notification bell para naman ma-update kayo sa mga bago nating videos and vlogs na i-upload natin sa bawat araw or sa bawat linggo. Ayan. So without further ado, ito ipapakita ko po sa inyo ang Lotus Valley Farm. Ayan, you see, mga dahon ng anahaw. Ayan, mga anahaw plants. Ayan, di ba? Alam mo yung mga anahaw na yan, nilalagay nila yan sa mga, alam mo pag may kasal dito sa amin, yung mga pasay, yung mga nilalagay, pinapalibot nila sa gilid. Ayan yung mga nilalagay nilang pang design. Yung mga dahon ng anahaw, marami pala dito. Parang ang sarap-sarap magpa-picture dito ah. Oh. Oh, di ba Cholo? Ayan, si Cholo nag-i-enjoy. Sabi niya, tuturuan niya ako mag-drive, pero wala na. Ayan, kasama namin ang aming guide. Siya po yung caretaker dito. Baka may-ari siya yun. Siya yung may-ari. Hindi rin. Si ate, ano pangalan niyo, ma'am?
si Ma'am Angeline. Okay, tingnan natin. Pang-vegetarian talaga. Pang-vegetarian, mapapaya, malunggay. Dito sila nagpapatubo daw. Oh, yung malunggay, tugkal mo. Oh. Malunggay, seedling, iba't ibang klase ng kayo. Pwede, ma'am, pwede pong magtanim-tanim dito. Like yung mga, pagpupunta yung mga turista. Pwede. They can plant their own, ano. Saka may bamboos din sila. Aha, yan pala yung mga black na bamboo. Pinapaugat. Kailangan talaga magpaugat, no? yan. Kasi nga po dito is organic vegetables ang inaano nila, pinupush nila sa pagkain ng mga masusustansyang gulay. Ito po yung lotus. Ano yung nasa baba niya, ma'am? Parang balangod. Kangkong. Ito po is kangkong. Kangkong, may kangkong siya. May mga tutubo. Pero itong mga ito, nakikita yung mga matataas na yan. Uh-huh. Yan po yung wild amaranth. Amaranth? Ano po yung amaranth? Inuulang po yan, sir. Amaranth. Uh-huh. Parang may katunog ah. Ito po yung mga lotus yan. So, wala pa po silang bulaklak. Na-dry po yung iba. Yung mga lotus. Yung mga tutog dito. Spinach? Ayan, spinach yung pagkain ni ano, papay. So may spinach po sila. Passion fruit, pero wala pang bunga. Ayan po yung passion fruit daw. Passion fruit three. Three. The vine. Okay, yung vine sa yung passion fruit, yung naka-vine. Ayan. Pero wala pong bunga. Ayan. Okay. Ang ganda no. Gusto ko yung ganito bahay na nasa forest. Yeah. And look at the beautiful flowers in the middle of the forest. Oh, ayan, di ba? Pink. Okay, so dito daw po. Ito yung gym. So may just imagine di sa gitna ng bundok or ng forest, kagubatan eh merong nakatagong gym. Maliit lang siya na gym. Hoy. Ang ganda. So pwede pala ditong kumain din. Ayan oh, nakatago. So, yun lang ladies and gentlemen, kakabsat kong gagayam. Nandito pa rin tayo ngayon sa Lotus Valley. So, nakakalungkot mang sabihin na hindi na tayo matututong mag-drive. Pero ang kagandahan nito, napadpad po tayo sa isang napakagandang lugar. Napaka solemn and very quiet place. And it's really good for magnilay-nilay and mag-reflect. Okay, dito sa Lotus Valley. So, ngayon, nandito kami sa gym area ng Lotus Valley Farm. Dito pa rin sa Dasay, San Juan, La Union. And as you can see from my background, na meron siyang, dito kasi yung ginagawa nilang parang taekwondo area. So yung may-ari is nagtuturo daw ng taekwondo, meron silang mga estudyante. But at the same time, pagka may contact sila about retreats, ano pa ba, yung team building, dito ginagawa lahat yan. So meron silang maliit na area for eating over there. Ayan. And of course, based dun sa nalaman ko kanina kay Ma'am Angeline, isang caretaker dito, people or customers or yung mga pumupunta visitors, pwede po silang mag-mount ng kanilang tents dito for camping kung plano nilang mag-overnight. Although meron naman pong dormitory, merong mga kubo-kubo dito na pwedeng i-rent from 5,000 to 7,000 pesos yung renta sa isang kubo. Depende yan sa laki ng grupo. So yung bigger one that costs 7,000 pesos and the smaller one costs 5,000 pesos. Ayan. But syempre, kung nandito na kayo, di ba? Yung cost na yan, yung price na yan is actually pwede nyo siyang gamitin kung kailan nyo gustong magstay dito. So if you plan to stay here for like 2 nights, pwede naman daw. Ayan. Just you have to follow the measures na kailangang sundin dito kasi meron silang mga rules and regulations kagaya ng hindi pagdadala ng karne. Yan, okay?
So bawal na bawal po yan ang karne. Kasi sabi ko nga kanina, organic products lang po ang kailangan ditong dalhin. So vegetables, no meat, okay? No cigarettes and other things na nakakasira ng environment. Kasi naman tingnan nyo, di ba? Napaka quiet. It's just so forestry. Whoa, forestry! Okay, yan. Okay, so puntahan natin. Si Cholo, wala na, tutulog na. Diba yung magtuturo sa akin ng driving? Natulog na ang loko. So, dahil po malapit po tayo sa Baknotan, meron din po silang mga honey dito. Biro sa amin actually. So, yung honey may iba't iba. Honey? Sunflower honey. Oh. Nara naman 'tong mga ito. Nara, bataan, acacia, sagat, mango. Oh, iba't ibang klase. Then meron din po silang binibentang mga organic products like sili. And then itong mga hinabing ganito. Ayan. For sale po itong mga ito, ma'am. Oh, di ba? Galing po sa Black Bamboo yan. Oho, galing po ito sa Black Bamboo. Okay guys, yan naman po yung kanilang workshop area. Or diyan daw po sila gumagawa ng mga craft na binibenta nila, kagaya nung nakita nyo kanina yung mga basket and so forth and so on. Yan. So ang ganda. Napakaganda kaya pag may cabin sa gitna ng... Yes, dito sila, yung mga woodworks nila dito ginagawa. Yan. Pero ang ganda. Gusto ko nung cabin house din. Oh, ito na. Eh guys, kukuha tayo ngayon ng mga makopa. Ano yung makopa? Parang kapas niya yung nasa loob niya. Ito yung mga red. Ito ate, di ba hinog na to? O kayo mga pupunta dito sa Lotus Valley, makakatikim kayo ng mga ganito kasi tingnan nyo, nahuhulog lang sila. Oh. Ano yung makopa? Ako, sir. Ay, makopo. Oh, itong mga to, red na red sila. Pwede na silang kainin. Nahuhulog sila eh. Nilalanggam. Ayun pa oh, yun ang dami. Nilalanggam sila kasi sweet itong mga to. Ako pwede. Ayan oh, ang sarap oh. Ito yung perks ng pagpunta dito. Sayang, malinis yan. Wala pang 1 minute. Ito mga red lang. Uy, mas kasukuan kaya dato. Ito na yan. Oo! Ito, oh. Oh. Ito, reko, nakutuna ko. Pakita mo, pakita. Ang daming langgam. Anuhin mo kayo naman. So, ito po yung tinatawag naming makopa dito sa La Union. Hindi ko alam kung anong pangalan nito sa ibang lugar, pero sa amin kasi, makopa. Masarap daw itong lagyan ng... Suka. Tsaka kahit ganito nang kainin, pwede na eh. Diba? Hindi ko alam kung anong family nito. Berry ba? Or family ng apple or whatever. Kumakain ng dami. Tara, kain tayo. Ayan na nga, ako nga pala, no, bago ko makalimutan, syempre kailangan muna natin gumawa ng shout out sa ating mga new subscribers sa ating channel. Oo, nadadagdagan tayo araw-araw. Alain mo yun! Okay, ito na po yung mga shout outs natin. Shout out po sa ating mga new subscribers. Shout out kay Melanie Rose. Uh-huh. Shout out din kay iGots TV or iGots TV. Shout out din kay Sam DG. Shout out kay Cherbianks. Shout out din kay Rangel Miles Veseral. Shout out din kay Lynn Palbusa. Shout out kay April March. Shout out sa ating Korean friend na si Iyong Jin. Yan, maraming salamat. Thank you so much for subscribing, Iyong Jin. Oh, I know you. Okay, shout out din kay JB Tolentino. Shout out kay Jayan
M. The Beak o si JM Dulagan. At syempre, pa-shoutout sa ating new subscriber na rin na si Aeon Anthony Jun Tangalin Fernandez. At syempre, kasama ang kanyang mga kaibigan na si Janine Kawili at Edin Ordonyang. Yeah, maraming salamat po sa inyong pag-subscribe. Manatili po kayong mag-subscribe ha. Subscribe, hit that like button, and of course, the notification bell for the updates of our upcoming vlogs. Ayan. Maraming salamat po. Have a great day and I'll see you again next time. Bye-bye. This is Maestro Kelbong.